Kayo pinangan. Ayan, nangang kami. Ayan, thank you so much Apo ti Upana family. Tinaimas ay naraman gayam Apo nga dinner ngayon insagana da kada kami. Ayan. Ayan, thank you so much Apo ti Upana family. Kanapuya da kami sa Apo ti YouTube in Facebook. So ngayon ipitaan da kami dito ayan, mabalin tayo na Apo nga katawa kinagisam. Mabalinan. Palpalakpako, hello. Dadi may isang boyfriend ko. Naimbag nga rabi, maangko. Nyanagan mo. Dapat dito. Ayan, magandang gabi po sa inyo, sirs. Kung ano may salam ka, sir, no? Ado kayo ka, sirs. Sino tayo mabalin yung may partner kanya? Kaya na, atay lakay, kakasimot ang buhok na. Napanan natabok mo. Mabalin ako mga panta, nagadumate ngayon ang soldado yaw. Mapinagatilog po, kawanan na. Nakakanan ng kabutong kumot ng ulong ka. Tama mo na siguro. Atay aso yung magkagadataw. Kuminit lang ata. Kininik na gagad aso, ipabaksin na ito yung ako na naigit. Naina, tatala, tinakakita, iti tao matalong bakal na. Ha? Pangalwan, pangalito, pangalbunan, may lakayaw. Ay, tuwa kayo! Ay, political namin, political. Political po. Kami ka malis ka matag. Damagon lang mo, nagnagan nyo, mag-iimot kayo matag. Ituya ko, matitijay. Ayan, naimbag na kayo nagasat nga namin kami dito po. May kayo ito niya. Kanda kayo damdamati sopas. Duda kang jerwar ya. Duda kang jerwar. Ito yung mat, naimbag nga rabi yung mat dito. Sama ganyan, solay. Dati may partner yung kanya. Okay. Tatalaw kayo mo, di amang nga. Nay, salagay, imbik apang kayo pa talaga dahil kayan may tantay. Nagkapuala tatulaw. Bata. Ninja. Ninja turtle. Posible makaalis na kayo niyo. Awanan pa panamaw. Naimbag na rabi mangkal. Ay, umul sa mo tintay dyan. Naimbag na rabi mangkal. Na! Ako malalis! Tumalis ba tayo nabiga? Nyanagan niyo. Romantiko. Lalig. Barek man. Sa kapiyag. Isla kalog dato di piyag. Ay baliktad ka sa kapiyag di balog ka. Nyanagan mo nga talaga romantikaw. At asawa yun, romantikaw. Pero ba madam? Available. Available. Ano kami ng Inglesan? Manapuyat ang kadatang-tamang basaw. Ilukan mo, minyati Ilocano di available. Single. English na padaday. Huwag na mo. HW kung lang. HW ka na raw. Binata hanggang wakas. Sige ka raw. Siya kamat single lang mo. Wag, doon na bakit may katuganga. At ako sa awan nga rin, girlfriend mo. Ang biribiro ko. Sige, datuya ko nakabirbiro ka. Nakakabiro ka pa itatke. Ang pilipiling niya pong chow. Anong siya di maasawa. Ay, na ako, nagswerte ka. Nagadukwarta, lalo na damamatay. Ang mga iruruman niya, iso talaga trabaho. Ano damatay, ang kahit takwartata. So, teramida, patay ka. Romantik ka, balik kayo yan ito sa mana. Pating kaya, dito yung nalagtan. Agsuwit kami. Ano lang ka na? Agsuwit na ka no? Ano kayo, 2 weight, 3 weight, 4 weight, 8 weight. Gano'n kaya mo live weight lagtan. Ikatong lagtatan. Na siguro ato'y tilalaki nga sang kamayamanan dito yung makapal. Narap tinitawid na nga naman. Ewan, kering nagapay. Napo, nagsama yung pupunod ko yan. Agat na tayo mal. Kadi, joke lang. Ay na. Halloween? No. Halloween. Agat tide. Tide kada kalamansi na. Kumalsa. Medyo umalsal. Istalaptan. May saka manis.
sa madangan magkapangawida mo. Anong taon mo? 53. Kailangan isa. Oo, kasalanganin ka mga iba ka 53. Sa mga magluluro pa nga 58. Na-stress kayo. Kantaan ba ka? Kaya mo. Sige ka, kita ka gano'n doon. Doon na tayo latik ang kanta. Sige, kantaan ka. Ating ang kansyon para kadagiti amin naman naginom iti arak. Ante, mula unay na baka matukay na subi-subin. Mga kagininong kati arak. Ano na daw, ma? Ang kagininaw. Ano Kita nga? kayo natungod mo. Ano na pero, alagi na mo kusang. Ang kagininong nagurang. Sumatikan taot naglumas ti arak. Ay ito nagsildo ni Soleng. Ikang kanto talunga yung pinatol. Laklakan may isang alunga. Sige ka raw. Ating ang kansyon para kini romantiko. Naka na nga talaga romantiko. Roman. Ay siya kahit ni Soleng. Abi na nakatawag tinagan ko. Ni Soleng nga rin tinagan ko. Siya ni Soleng tinagan ko yung bilang solidad. Huwag na makita ko ni mga sulingan. Sige, kantaan ka tayo sa may Lucanos no. Malakpakan na naman ni Roman ako. Magpapkal ka ng kawa. Bakit na naman sa sarwa ka? Magpapkal. Kumadar ka Roman. Kasama pilay mo. Awang mo. Siya natangan. Papakasawa na basta. Bain-bain ka. Malagip mo kay Roman, inabutan agam among lepa. Sarap. Dinamaguti ng barko, iniawit ng cementerio. Tuntas. Pagdasaw, kasla di maumpat, dagiti ragsak na, kaya maapay na maliw ka. Siya tingin ka kinauma. Iti kaawan mo ay nagsakit, tipos umupo. Sakit ka talaga na. Titana na sursuro, nagmulmul iti. Ne. Manis. Namulmul mo na. Malat-alata nga, gisisang katakang kanumot na mas mo. Kapayawan ti Christmas mo, kasta nga talaga ti Christmas mo. Na, ito yung bangon ka no, to di ako makita di video ko siya. Di ka ng video makita na ka to di TV. Isya niya, ate na kumita ka dyan. Bis na kaasawa ka. Kaasawa ko nagtatan, kasalan na kami pong chow. Managbabayin mo kami. Nagpapayin mo twino. Kasarta mo bigat to tawa. Isa kay tati, misa tinatay ti kasarta. Kaya mau, ito yung mga presipsyonal. Ada mambling mau. Pagpagkal ka raw. Pagpagkal ka raw, pagpagkal. Nagling-nagalang to. Ay, natimulmul mo lang, Roman. Hindi ako raw. Inday. Sigurado ka. Sige, nga tanday. Namulmul mo lang niya. Wag. Namulmul mo. Sige, nasya mo. Namatid ang mulmul tata. Isok mo man natin ni Roman Nek. Ang ano, gwapo ka man. Wow. Wow. Mas landidik siya. Wow. Wow. Na, paslakan mo lang takaw na bumal. Sigan sa ako din ang bunag di pala yung mapipit ka. Nabi na takaw di mag-go. Na. Sarang mo. Kastanan. Nagagwapo ka na puta mami. Medyo kastamay na. Tanawang rupa mo. Rock and roll. Kasurais mo. Kulay. Ogo, maestro. Piti kaawan mo ay nagsakit tipos ongko. Raglagan.
di mablagan ang mapusto. Nama jam-jamin naman lubog kami na lubog. Jamin dyan. Jamin dyan. Kaya na. Itanda na sursuro ng mulbol ti ais buko. Ano mabarte at arupang malikata. Ngemdo na usawa ng rumay. Kasla kala na karabaw kaniya. Hindi ka na ulitin man. Kasla kala karabaw kanya. Luang. Magaya. Luang. Ganyan English kante. Inayat English ikinwang. Inayat English kinwang. Kung maging English ka na tayo, di man karabaw. Di kasla kala karabaw. Good. Na? Good. Hindi ka daw. Good. Wag. Wag. Ano sa ka bang pagtipo? Kaya na. Balik ibagbatit mo. Ibagbatit ko naman lumalaingan siya kung rugugi ka ba ilaan. Kasla kala karabaw kanya. Luwang nga dyan mo na. Sukat natin sa bali Ketchup tayo ika-inuwagsi Kanya trabaho Kanya di trabaho Tayo ni madam. Ha? Tayo ni madam. Ano? Maglalala lang mo Uri ka na baka makutin mo Inakutin mo lang ito Gadil tayo ma'am Oh, makaibaan ka na kaduti ko dato Kaduti ang sisina dato Nakabuyot ti Mike, dadagiti nakadanggin dito yan, ay nag-ti madam. Alak, natitrabaho. Trabaho. Trabaho ka daw. Trabaho kasi ko. Trabaho. Standby. Tambay nga kung nag-waiting ka ano. Chismosa mo lang. Ang mga kutili ko, nag-waiting ka ano, hindi kaya anunsyo ni Sulay. Hindi anunsyo. Yaman siya. 35. Parte pa. Kay Sige. Hindi pa hindi city ka. Sa Cavite. Warta. Pagpit na warta. Hindi city 35. Kayaan nyo na bigat. Kung muna ka baka maputukan ka. Masakti magputukin ka. Na? Nerimitan. Sige ka rin na. Lawang galo. Tagang. Boros Mistro. Sukat na sa bali siya tayga inuwagsi. Ayan, maraming salamat inyong kuya. Romantic. Thank you Tanggang kamal. Sikat sa mo, binal sa mo ni Villanueva. Mouth.
Dito iti iba nilalaki ni kita mapitikan naman kaurat may saan. Tapos ma. Ikaw mo na tatuluan na tatikan naman na eh. Sabali sa mararamidog ka naman na. Ano mawana asawa mo na yun, delikado. Ang nabisa ko, bulbuligaw-gaw. Na. Pero nabi nga bulbuligaw-gaw. Nabi ka ka magbuligaw-gaw. Yan yung buligaw-gaw. Yun eh. Tulig-tulig. Hindi ko si Kasi ang pakisak ko mo, nakapo mo tabibig mo. Kaya mo ti guys. Tapos na si Kapay Lugi ah. Salamat ka naman. Ayan, thank you so much. Medyo nirim na kayo lang busit ako. Ayun, nanda ako lang request yung kay Pega Awit ako. Tado pa ako, iti haramidon kayo. Mga tayo pa iti nabiyak ng manok. Ayun, once again, na kami ako ni Daos One Man Band. Na nagkapudita ako, banger lang ako mga barangay. Salamat.